Hello mga kababayan, magandang araw po sa lahat and welcome back sa aking YouTube channel, Ging No Boundaries. So for today's video po mga kababayan, may pag-uusapan na naman po tayong mainit-init na balita. Pero bago po tayo magpatuloy mga kababayan, nais ko lang pong magpasalamat sa napaka-overwhelming po na support ninyo po sa aking YouTube channel. So eto na nga mga kababayan, nagkaroon nga po ng press briefing ang Bureau of Immigration at ng PAOK kaninang umaga sa Malacanang. Ang main objective po ng kanilang press briefing ay ang pag-update po sa ating lahat kung ano na po yung mga status ng mga foreign nationals na mga Pogo workers na binan po ni Pangulong President Bongbong Marcos nung last na SONA po niya nung last July. So kung matatandaan po natin mga kababayan, ay binand na nga po, totally banned ni Pangulong BBM ang mga Pogo companies dito sa Pilipinas. Effective po nung SONA niya and binigyan niya po ng mga palugit ang mga foreign nationals, mga Pogo workers na umalis na po ng bansa until December 31, 2024. And after po ng December 31, 2024, meron pa pong 11,000 na mga Pogo workers na mga foreign nationals na nandito pa rin po sa Pilipinas. So yun po yung ginagawan po ng paraan or talagang trinatrabaho po ng Bureau of Immigration at ng PAOK at mga ibang agency pa po. Pinagtulong-tulungan po nila para po lahat yung na 33,000 po na mga Pogo workers ay totally ma-deport na po sa Pilipinas. So ito pong war on Pogo workers mga kababayan ay hindi basta-basta at ito ay isang patunay sa administrasyon po ni Pangulong BBM na talagang desidido ang pamahalaan niya at ng gobyerno na talagang tuparin niya ang kanyang pangako na talagang iban niya po ang mga Pogo para po sa safety ng mga Pilipino, especially po sa mga nasangkot sa mga human trafficking, sex extortion, iba't iba pa pong krimen na nangyayari sa loob ng mga Pogo hubs. Matatandaan po natin na ang mga malalaking tao dyan mga kababayan na nahuli ay si Bamban Mayor Alice Guo at ng mga iba pa po niyang kasama. Para po sa mas detailed na report mga kababayan, panoorin po natin ang video na to mga kababayan para po sa mga update kung ilan pa po ang dapat ma-deport, kung ano na po yung sitwasyon nila dito and kung ano pong ginagawa ng gobyerno natin para po mapadali, ma-fast track ang pagdi-deport po sa mga foreign nationals na mga ito mga kababayan. Dahil kay Pbbm po talagang pinapa-streamline niya, ginagawa niya lahat, mini-meeting niya po lahat ng agencies na sangkot po dito sa project na to mga kababayan para po mahuli na po lahat ang mga Pogo workers dito po sa bansa. And for your information mga kababayan, nung nakaraang araw lang po, meron na naman pong nahuling 6 na Koreans na Pogo workers. Grabe talaga, akala natin na talagang hindi na sila nag-ooperate or nami-minimize na sila mga kababayan dito sa Pilipinas, pero grabe talagang talino talaga nila na pagpupuslit pa din or pag pinagpapatuloy pa rin po nila yung kanilang business transactions po dito sa Pilipinas. So talagang tinutuon po lahat ng pansin ngayon ng Bureau of Immigration, DILG, PAOK, and of course opisina po ni PBBM para po totally ban na po lahat, totally stop na po yung mga Pogo operations po dito sa bansa. And imagine mga kababayan, kanina na basa ko lang po, kanina nagre-research po ako ng i-report ko po sa inyo. Imagine sa isang customer po pala nila dyan sa Pogo is umaabot ng 2 million ang nasisyndicate nila sa isang laro. Kunwari parang ang sistema po pala dyan sa mga illegal Pogo worker company na po yan is bibigyan nila ng pain yung naglalaro.
So papanalunin nila, and then of course pag malaki na po yung taya ng isang naglalaro mga kababayan, dun na po pumapasok yung illegal po na online gaming. Dun po nila ini-scam na talagang hindi na po yung totoong laro yung nagagawa, talagang kinukuha na po nila yung mga pera po ng mga naglalaro. So doon po pumapasok yung pagiging illegal ng mga Pogo dito sa Pilipinas. Alam nyo ba mga kababayan na mahigit 118 na po na Pilipino ang talagang na-recruit na po ng mga Pogo hubs na yan na mangibang bansa para kunwari ay may magaganda, mga disente po silang mga trabaho, pero pagdating po dun sa ibang bansa ay Pogo scam po pala, and then nahihirapan po itong mga Pilipino na to na mag-report sa mga agency, mga otoridad, dahil ang sistema po nila ay napapasama na rin po sila sa operation, dahil po kung hindi po sila sasama sa isang sindikato ay hindi po sila sasahuran. Kaya napaka interesting po talaga ng report na to mga kababayan. Kaya panoorin po natin itong report na to para po ma-update po tayo kung ano na po ang nangyayari sa mga Pogo na to. So after the December 31 deadline, binigyan na sila ng ample time up until December 31. So dito na po magsa-start ang punitive action natin dun sa makukulit na hindi sumunod doon sa requirement na pag-downgrade at pag-alis po ng bansa. So meron po tayo yung slide natin, please. Next slide, please. After December 31, 2024, out of the 33,863 Pogo workers in the PAGCOR list, yung mga nagtrabaho po sa mga Pogo companies that are under PAGCOR, ay ang mga nag-downgrade po ng kanilang visas ay 24,779. Ang mga umalis naman po ng bansa doon sa numero na yon ay 22,609, at ang inaasahan natin na nanatili dito sa Pilipinas ay 11,254. Lahat po ng hindi nag-comply dito sa requirement na ito ay isinama na po sa derogatory records po natin at humaharap po sa deportation charges. Upon deportation, subjects are included na po in our blacklist. Hindi kagaya noong mga voluntaryo na umalis ng bansa. Hindi po sila blacklisted dahil sumunod po sila at compliant po sila from the start of their work here in the Philippines up until the end of their work here in the Philippines. So they are not blacklisted. But ngayon, yung mga hindi sumunod after the December 31 deadline are blacklisted. But we have to also clarify na hindi po kasama dito yung mga nagtatrabaho na to begin with sa mga illegal na Pogo. So we're only talking about those who used to work in legal Pogos that were required to cease operations. Yung mga illegal po na Pogo, simula pa lang for deportation yan and blacklisting. They were not given any kind of grace period or period to comply dahil illegal na po ang kanilang operations to begin with. So ang action natin on the remaining Pogo workers, next slide po. Out of the 11,254 Pogo workers, next please. Top nationalities natin ay Vietnamese, Chinese, Indonesian, and Burmese. Next slide po. Around 60% po ng mga remaining Pogo workers are male and the rest are female. As of February 19, meron na po tayong 314 foreign nationals. Starting po itong January hanggang February 19, today po, na excluded or denied entry dito sa Pilipinas after being suspected of entering the country for Pogo work. So 314 na po yung napigilan natin sa mga palipara natin na nagtatangkang pumasok at mukhang related din sa illegal online gaming ang pagpunta nila dito. So in terms of arrest naman, beginning January 1, nag-initiate na po ang ating pamunuan ng intensified drive to locate, arrest, and expeditiously deport foreign Pogo workers na nananatili dito sa Pilipinas. As of February 19, which is today, ang operations po natin na na-conduct, meron na po tayong 4 na major operations that were conducted together with partner agencies. Can we see the next slide, please? Next slide po. Next slide.
Medyo malabo lang po. Next slide po. Merong ayan, mas malinaw. On January 8, meron po tayong operations in Parañaque which yielded to the arrest of 450 foreign nationals. January 15 in Silang Cavite, 29 foreign nationals. January 17 in Parañaque, 33 foreign nationals. And February 17 in Pasay City, 6 po na foreign nationals nung isang araw lang yan. Lahat po ng mga arrests na ito ay kasama po ang BI, kasama po natin ang PAOK, NBI or PNP. It's a partnership po among law enforcement agencies dito sa pagtugis ng mga illegal online gambling workers dito sa Pilipinas. Kasi nakikita natin that it's really a problem. Nakikita natin na marami ito. Hindi ito kakayanin lang ng Bureau of Immigration, and malaking bagay po yung tulong at cooperation ng law enforcement natin, lalong-lalo ng PAOK, which is our dear partner dito po sa paghanap at paghuli ng mga illegal foreign workers na ito. May mga challenges tayo na kinakaharap doon sa paghuli nitong mga Pogo workers. Una po, yung ating holding facility which is located inside Camp Bagong Diwa in Bikutan, Taguig. Has a capacity of only 100 individuals. Ngayon, kung nakita niyo yung slide kanina, 518 na yon. Sobra-sobra na po. So, malaking bagay po sa atin ang tulong ng ating partners. Ang PAOK po, napakalaki ang naibigay na tulong sa atin. In terms of housing, yung mga detainees natin, providing an area kung saan po sila temporarily held prior to deportation. Meron din po PNP at NBI na tumulong po sa atin dyan. Physical custody is with other agencies dito po sa mga raids na ito, but legal custody remains with the BI habang nag-undergo po sila ng deportation proceedings. So, isa pa po sa challenge natin is the government allocation for meals of each ward is 70 pesos per head. So in most facilities po, the meals of these individuals or other needs po are shouldered by the arrested individuals themselves or by the agency with the physical custody. Tumutulong din po sila as well as their embassies. So the BI is already coordinated with local law enforcement agencies para po magkaroon tayo ng provision for a bigger holding area. I am not at liberty to divulge yet, pero meron po tayong ini-expect na bagong malaking holding facility for these foreign nationals. Siguro in the next few months, we would be able to finalize the arrangements for that. So let's go to trends on Pogo workers for 2025. Ang nakikita po natin na trends ngayon, smaller groups na, hindi na po yung malalaking grupo na 1,000, thousands po, hundreds in one compound, but it is most of the Pogo operations now, the illegal Pogo operations, are in smaller groups. In gated communities like condominiums, residences, yung mga hindi po basta-basta napapasok ng tao, mukhang yun po ang tinatarget, yun ang nakukuha nating intelligence information. Ngayon ang tinatarget po ng mga operations nitong mga Pogo workers. And lastly, another cause for concern for the Bureau of Immigration is that yung similar modus na ito, yung Pogo-like operations, yung ilang mga kababayan natin na aresto, kung maalala natin, na ligtas rather dito sa Pilipinas after being part of similar operations here in the Philippines. Pero sila rin po ay nag-a-attempt na umalis ng bansa. Going to countries with Pogo-like operations na meron po mga ganong uri. They are posing as BPOs, call centers, ire-recruit sila sa social media, sa Telegram app ang kanilang usapan kung paano yung arrangements. They are offered like the last one I saw was 50,000 pesos a month, free board and lodging, free meals, free travel. So ganda ng offer. But the truth is it's not
real. Kasi pagdating doon, it's really a scam hub. So, doble-doble layers yung victimize doon sa mga kababayan natin. Kasi sila po ay pinapunta doon, naloko, pero hindi pala totoo yung trabaho, hindi sapat yung sweldo sa kanila or hindi sila pinapasweldo. Sinasaktan sila kapag hindi nila nare-reach yung quota ng mga nai-scam, and at the same time they are being required to be part of the syndicate. Dahil doon, nahihirapan silang humingi ng tulong sa law enforcement ng bansang kung saan nandun sila, kasi technically, miyembro na sila ng sindikato dahil kasama sila sa scammers at ang kanilang mga pasaporte ay kinukuha. Very, very similar to the operations na nakikita natin sa mga illegal pogos here. So ang thinking natin, it's one big operation of meron tong mga sindikato talaga that are involved in this. Since we already banned it here in the Philippines, mukhang may mga similar activities that are happening in other countries already, other Asian countries. Kaya po yung ilang mga kababayan naman natin ang reverse, nabibiktima palabas ng bansa, and we do not want that to happen. That's why we are trying to give out all the information about it, kasi very rampant siya on social media. Kahit kayo po mismo i-search ninyo sa social media, ang dami pong mga pogo work, hiring abroad, mga ganun po na ang offer ay pagkagaganda pero hindi po totoo. It's really a scam hub. At ang modus nila is they would pretend to be a female, merong parang set kung saan merong kunwari nasa kwarto, nasa office, nasa sala, and they would talk to their victim on dating app, and then they would entice the victim to join cryptocurrency, to invest in cryptocurrency, tas mawawala sila. So similar yung modus dun sa nangyayari dito at sa nangyayari sa ibang bansa. So in 2024, ang na-record po natin na similar ang trabaho na pupuntahan, Pogo-like operations abroad, 118 Filipinos po recruited to work in companies posing as BPOs but are actually scam hubs. Ang business model niyan parehas po sa mga Pogos dito sa Pilipinas. So next, let's move on po to the process of deportation for foreign workers. Bali, ang pinagdadaanan po ng foreign workers, once sila po ay matag as illegal alien, we arrest them, we kinocommit po natin sila. Physical custody is with the partner agency. A charge sheet is issued for the initiation of the deportation case. Paglabas po ng deportation order, ini-implement na po natin yan. Ang requirements lamang po for implementation ng deportation ay passport or travel document, NBI or court clearance kung may court case siya dito, and outbound ticket. Very simple and very easy supposedly to acquire. But there are challenges in the implementation of deportation orders. Ilan po sa mga common issues that we are encountering ay yung mga foreign nationals that are undocumented. So wala po silang pasaporte at wala po silang travel document. What is the implication of that? Ang mga foreign national po na ito ay kinakailangang pumunta or kinakailangang ikuha ng kanilang travel document sa kanilang embahada, and it takes a lot of time. Siguro yun na lang na masasabi natin to get that, because the usual process would be they would get the name, and then the name would be checked doon sa main country kung saan siya nanggaling, and the clearance to issue the passport. So it's a tedious process for the embassy, and we need that to be able to board a foreign national out of the country. Kailangan niya ng travel document. Pangalawang challenge natin is the flight ticket, since this is being shouldered by the individual or with the assistance of their embassies. NBI clearance and court clearances kung meron silang pending cases here in the Philippines.
Kung mga fugitives ito, yung logistics of their escorts or yun yung mga foreign police that would be coming here to the Philippines to escort the fugitive out of the country. And let me stress yung Demanda-Me scheme. I just needed to mention this kasi meron pa rin nito yung nabanggit po ng ating butihing Secretary of Justice before na ginagamit ng ilang wards upang ma-prevent or ma-delay ang kanilang deportation from the Philippines. They would file cases, frivolous cases against themselves. So meron silang kakonsyaba na Pilipino, abogado that would file frivolous cases, like sometimes they would file estafa, they would file vowsy. Minsan there are cases before na vowsy case, nag-file ang asawa pero araw-araw bumibisita yung asawa, may dalang pagkain. So very obviously it's a made up case just to be able to delay the deportation. So, ang efforts natin to overcome these challenges, ang coordination natin ngayon with the embassies para expeditiously ma-issue nila and in batches, ma-issue nila yung mga travel documents since maramihan po ito. Nag-request din po tayo ng assistance ng PAGCOR sa procurement ng tickets for deportees. And nag-coordinate na rin po tayo sa NBI for efforts to further streamline the issuance of clearances for deportees. Malaking tulong din po ang commitment ng Department of Justice na yung mga involved sa demanda scheme ay habulin po at makasuhan din, ma-disbar din. Nabanggit po ng ating Secretary of Justice na ma-disbar yung mga abogado that are accepting these offers for the Demanda-Me. Kasi malaki po ang inaalok nila para lang hindi sila ma-deport dito. Nasa bandang dulo na po ako. Pasensya na kung medyo mahaba. Implemented deportation orders natin for 2025 as of date. A total of 120 have been deported out of the 518 arrested this year. So in 7 weeks, nakahuli na po ng 518. Nakapag-deport na po tayo ng 121. Kasi nagsimula po yung paghuli natin dito sa mga Pogo workers na ito that used to be in legal Pogos here after the December 31 deadline. So 7 weeks lang, nakahuli na tayo ng 518 and deport ng 120. So umaasa pa po tayo, inaasahan pa po natin na marami pang batches of deportation in the next few weeks upon release of their travel documents and receipt of their outbound tickets and clearances. Another batch of 150 Chinese nationals are set to be deported as well sa susunod po na linggo. And nakapag-approve po ang BI ng voluntary deportation of another 45 Pogo-related foreign nationals. So, summary po ng figures, out of the 33,863 remaining in the Philippines is 11,254. Arrested Pogo for 2025, which is the start of the arrests natin, itong 11,254, is 518. May sumurrender po sa atin, 45, at ang na-deport po natin is 121. So for our way forward, ayoko lang pong masunog pero may mga susunod pa pong major operations ang BI together with PAOK. Director here is knows it, so we can't divulge siguro the information pa, and other local law enforcement agencies. Nag-initiate na rin po tayo ng talks with embassies to expedite the deportation proceedings, and the fastest po deportation for Pogo-related foreigners was 2 weeks. So talagang we expedited the deportation of these foreign nationals kasi ayaw natin din na nananatili sila ng matagal dito because we would have to spend for their detention. Of course, kumakain, may logistical costs yan. We are also conducting strict arrival formalities against foreign nationals who were involved or likely to engage in illegal Pogo operations in the country. So nabanggit na natin kanina yung data dyan. We are initiating or initiating legal action against Pogo employers who failed to comply with the deadline being considered. Kasi tandaan po natin, hindi lang po ito isang individual, ito po ay marami. So ang mga kumpanya nila
na nagpetisyon sa kanila ay may responsibilidad na siguraduhin na sila ay legal na pumasok, legal na manatili, at legal na aalis. Hindi po maaari na basta na lang sila nag-iwanan sa ere. They still have that responsibility, and we're studying filing cases against them for the breach of this responsibility. And then we are also conducting strict assessment of foreign nationals sa pag-grant po natin ng working visa, kasi there might be companies, and we are investigating companies that are fronts for illegal Pogo. So maaring nagpe-pretend na isang manufacturing company, isang BPO, but is actually an online gaming company. So we are also investigating some companies that are suspicious with their operations. So just to close ang presentation ng BI, we are not tolerating and we will not tolerate online gaming here in the Philippines. Tayo po ay nakikipag closely coordinate with law enforcement agencies, with PAOK, NBI, and PNP to ensure that the order of President Ferdinand Marcos Jr. to ban Pogo operations in the Philippines is implemented, and foreigners involved in Pogo and scam hubs have no place in the country. Hindi po natin tinatanggap yung pananatili nila dito. We have long tolerated their stay here in the Philippines, and we have seen that marami na ang kanilang social cost. Yung pananatili na nila dito ay may social cost, may negative impact na sa community, and we support the move of the President to ban Pogos here in the country. So ang BI po, together with other law enforcement agencies, ay relentless in arresting and deporting illegal Pogo workers. And we also want to stress that individuals who coddle illegal Pogo workers will face cases for harboring illegal aliens. Kakasuhan din po natin yung mga nagkukup-kup dito sa mga Pogo workers na ito. And tuloy-tuloy yung ating fast and weekly arrests and deportations. Yun lamang po. Salamat and good morning.